mga pag-iribata. Yun naman sana, nag-host man hindi, ipadilutson tana. Grabe pala. Dr. Elita Tan, Ma'am Linitz, good afternoon po. Yes, good afternoon, Henry. Oh, Good afternoon. Di ko pwedeng malingawan ang mga technician. Hi Yes, si Jun. Si Yeah, Jun, na hi, Jun. Mm. And the silent workers of DCGB. Uh-huh. So, we are back, of course, kasi mapasalamat po kami. Mhm. Siyempre, nagdigdi kami kasusaro para lang Opo. magpatabang sa imo. O ngunya, natapos na ito. Mhm. Sa muyang turno naman ang pasasalamat. Ayan. So, kayo ba kung Mhm. ngunyanan sa muyang presidente, si Opo. Engineer Joseph Jacques T. Baldosa. Yes. Ang samuyang Vice President, of course, si Sammy Chan. Ang samuyang Treasurer, si Ami Lee. Yeah. Di ka napansin, kabus kami in-check. Yung man ang ganda Except di. isaro. Yung man tan. Lee Tan Chan. Yung man ang ganda, no? Lit Tan. Baldosa. Ayun. pero ang salting. Ay, si ano pa pala, si Mr. Jerry. So, secretary me. Padiyon ko yan. Oo, padiyon mo. Ay, Jerry. small world talaga. Neighbor ko yan. Neighbor. Doon sa inutan tama sa na. Oh, di ka barangay. Doon ka sa harong kan mga mayaman sa ibong ka. Doon sa subdivision baga. Kawayam ka. Happy homes. Happy mo pag pa di ba? Subdivision kami sa ibong. Sa Tama. mga squatters. Ay, grabe mon. Wag naman ganon. Hindi. Araw mo mas mas maray na mag-star ka na magtaga kon lamang. Medyo ang staran mo may mga batag. May namok na kay ba? May dinggi. Yan ang gusto ko sa iyo. Nakaputuro sa gusto sabihin. Pag may batag, may namok. May namok Di talaga. ba ito ito mag-asaha baga kan ko batag? Diyan nag-restar. May tubig. Ang namok pala. Ano? Ang babayeng namok o ang lalaking namok, dahil man siya nagtutuso. Ano sana? Lalaking namok pala na yan. Yan man nagtanog bagang namok. Nana, Yun yan. Lalaki yan? Lalaki yan. Oh. Dapat palang ganun, pag gadanon yan. Yata. Takot yan sa mga girls. Really? Atayo. First time ko naman yan. May nadulag sa mga babae. Kadyok mo na naman yan, ha? Likado nga, may laking edig di, oh. Oh. Totoo talaga. Kaya sa mga may nagtatanong, kaya baga, niling mo yan na so anti-mosquito na pigsaksak na nagtanog. Oh. Uy, narog ka yan, so tanog kang lalaking namok. Ikaw naman nagano. Naluma naman ako dyan din rin. Okay, Sir President, Architect, maray na hapon tabi sa imo. Maray na hapon din po sa iyo, ano, Sir Henry. Nalula ka kanuron ni Dr. Ta. Sige na tabi sa kamusta lamang po? Kamusta sa nung naging rebap activity? Naging matrayon po ang ang pag-conducer po katong seminar ni po sa kang August 8 and 9. Oh. Kaya dakula mo yung pong pasasalamat lalo po sa imo po, Sir Henry, Apo. sa DCGB na naging instrumento po na may dakol po ang nagduman na mga Oh. walk-in, tapos pati po si mga nagka-invite me, naingangar po sila mag-attend. Ay, wow. As a matter of fact, naging 59 po gabus ang attendees po. Magayon, Opo. magayon na mga numero na pwede nang magdakula ng organisasyon. Adi, ano pong kuwang ka ito? Ano pong gari kuwang ka ito? Output ka ito tabi, Dr. Tan, Madam? Anong magiging, itong nag-attend nito? Ano Di, pong sa ilang ano na direksyon? sila, Anong abutan ninda sa buhay? additional na member of the Rebap family, Okay. being the salespersons na magiging accredited na kasi they have to apply at PRC and be issued an accreditation. So, member na sila kang family kan Rebap. Rebap, oh. So, no examination na, just Wala an man po, application. wala, kasi second year college lang yun. Oh, pwede silang mag-apply na para sila maging salesperson. Should they wish to have a license really, they can enroll pa dyan sa mga nag-offer ning ano to, BS REM. Yan, opo. So pag Continue na lang ninda. Ta Iyo, second year adi. baga sila. Arog na lang ka, ano? Some units are already baga ano, Oo. mga English 1, English 2. Oh, yeah. Siyempre kay riba importante na yan. manaro English nga. Tapos siyempre, pagbinta mo kang lote, baka makabinta kang Amerikano o ano, ang foreigner baga, para mag-English mo kang unday kung Right. nagkasunod na diba? Diba? Ikan matibay kan mag-lecture. Kasi masupog man sa mga apo Iyo na baga. English speaking baga ngunyan mga aki. Yung baga, Ay, sus kaya nga ko. pag may akid, ako nakiuron, sisibot akong samo-samo. O di sige, so ang future kanina pala is, ang next step is to apply for Nasa accreditation. sa PRC. Yan. Para dahil na sindan takot na nagtatransact business. Legal. May ID ka di. Yeah. May ID ka Bako naman. man po ngunyan dahil naman pig-issue ang ID kasi Oo. may plan kasi ang commission dahil ko Opo. parang kung Oo. paano i-integrate sa broker na talagang nakaano na talaga sinda.
Good PM. Ang saya sa ni Dr. Tan mag-program. Niling, pasabay ka na sa kuya. Oh. Niling muna ini. Oh. May nag-comment na pati. Oh. Problema kung mag-party kitang doon. Iba na butang tang dumadigdi. Oh. Riot yan, Henry. Riot yan, I tell Riot you. na buta. Oo. Oh. So, sabihin tabi. Grabe ka ning raka kasubago ni ano ni Nadagog ko ba ya? Kung sabihin tabi, pag igwa ka na ka ito, ang transaction is legal na. Di, solve ka naman. Ano kayo po, igwa na silang automatic na employer? Broker ang apod ito? ka. Broker. May broker Oo, na sinda. mapili sinda from among ourselves kung sisi ang gusto nida. Ani ba? Broker. Nagdiriyan ito. Igwa na sinda mga broker na dati. I see. Just to ko na lang ito. Yes. Enhancement. And ani ba, dati naman, kundi gusto ninda na ma-update. Opo, Diba? oo. Kasi mag-update ka kaayan every year. Iyo. Nagpapaso man niya. Iyo man. Paano man tabi ang press na garin na mas lalo pang ano sinda na nito, na-boost baga sinda? Nambos sinda. Paano sinda ma-boost ka ang tabi? Igwa nga ni dumanang. Madam, last year, di din ako. Sabi sa kuya, ayo, napandukan taga niya ako. Oh. Every year, madam, di ako. Gusto ko kaya ning update. Mas maray na ulit-ulit. No, Iyo. may pinmingin may bagong Tama. dinadagdag ang Iyo. mga speaker. Iyo Bako baga. sa naso, Iyo baga. dati na baga. Kami baga, mga ang journalism baga, broadcast journalism, para yung masalang principle ka. So, Pero trendy. kaya paano mo na mag-update kung ano ang kwan, anong Tas latest interest mo niyan? ng tao, masisimbag mo Oh, man. yan. Kaya you have to read Very also. good. You have to Oh, read. correct. Pati ba nang pagpapara-announce mo, ganda na bagang si Eddie Peregrina? Iyon na nga ni. Kising itong pinipregrina ito. Sabi ka mga yaon dyan. Kising ito na pinipregrina ito. Hindi, may kaopisina kaya May ako nakaprint kaito. panopyo. May kaopisina ako kaito. Nag-announce pati sa opisina. Print- Hoy, alam mo yan, Indo, nabasa daan niya sa parlor. Ito pala, so mga lumao ng magazine. Sino ang bagayan, Re? Kaya iba man pala. Nag-announce siya na, uy, ganda na pala yan si Eddie Peregrina. Uy, ganda kami kiulo. Kapanukan. Kaya nagtanong nga ako, si Eddie Peregrina baga, nagada naman. Kan sarong simana pa sa taloy na ganyan. Matibig yung minakanta. Sabi kan mga yaon dyan, sino ito na Eddie Peregrina Dahil ito? naman hindi inabot. Kaya naman diba? yan eh. Ako nakamidbid ka ito. And then, Diba? So, two lovely flowers. Ang Yeah! diba? One is red, the other Is white. Oh, inda, pangyari sa mga baka. O di, sige po, Pres, ikakat, gusto tabing i-announce pa tabi, may mensahe ka sa mga nagdadanggungon yan, tabi. So, lalo po si mga nag-attender po, tig-inganyar ko po na mag-coordinate po kamo sa indong napiling broker. Oh, Para pa po kung mga broker na yaw lang po kami. Tangarig, yan po kaya requirement na dapat naka-associate po senda duman sa Opo. broker para sinda po mismo mag-apply kaibahan po si broker sa PRC. I see. Yeah, Kaiba po, ang broker pala. Opo. Kung ang broker, pwede mag-walk na day. Dapat igwa siya. Dapat igwa. Kaya duman sa Dapat. paper guide, may Dapat igwa. isang broker Dapat. mo niya. Halimbawa, abo na niya. Oo. Kasi may mga times sa na niya, Oo. sa broker Malipat. niya, pwede siyang maglipat po. May reason ka, masurat ka sa PRC, Oo. stating the reasons, nga makambyo ka. Yan po. Ano ba? Ang reason, kung ano yan, confidential yan. Hindi man. Sabi mo naman, Tamarin mo kung nga, I don't like nga may The blah, blah, blah. attitude, halimbawa. Because nga of the attitude nga, hindi ako Pwede binayaran, yun. etc. Rason ba yan? Pwede yun, ano? Di mapipahiling kan PRC duman sa broker. Yun nga rason, no? Mahali na sa imo. Dahil man. mapaisi siya na Oo. may change. Alam mo, nag-change address. Yan. Opo. Diba? Kung nag-change Okay. address, mahanap ka, suara ni sa imo. Iyo. Na madali mo sa Nato namakaw. pala na po lang ki-broker. Ang apod. Yun, ano? Kung mura ang kwarta ba Henry, broke. Iyo nga rin, Diba? broke Ba, baga. dahil may Broken kwarta, heart. broker. Iyo, baga. Oh, Iyo baga, diba? andi. Kasi may Ang kwarta. broker, bako noun, tama, noun. Broker Ayun baga. is noun. Noun. Di ba? Oh. Brokerage Unbroke. is already. Nagkaramot. Unbroke, wala kwarta, Henry. Oh, wala, Pero pasa- ang broker na yun. Iyo, ano. Kaya pala may Brokerage Association of the Yes. Philippines. Ito pa makwartaon. sa words man sa na yan. Iyo man ang tadi. Wala man sa tunay. Pero pag sabing broker, anong Bicol ka ang tabi? Tagapabakan? Ano ba yan? Anong Bicol ka ang tabi, Pres? Ang bicol kang Anong pag Bicol? Broker nga ini. In a very sense, agent po siya. Agent. Agent po siya pero Oh. iba po siya ning more than yung Oh. responsibility Oh. over Oh, okay. the klaseng broker. Yeah. Ibang Sige na tabi, Sir Sam. Iba-ibang klase. Kita, sa real estate kita. Ayo. O ni maya po to, send na po ang dakol na mga vacant lots ngunya na for sale. Oh, sala. Iba ko Yugo-yugon mo listing. yan, ano niya? Oh, may Listing, nagkapot, anapod ka ang listing. May list dapat. Listing.
Sisan makapodkaan kamong mga broker. So mga broker, may kun minsan nag-exchange yan. Igwa ka Oo. ngayon dyan may nangangaipong isa ko Oo, oo. 150. O igwa ka dyan. O, Iyo, harap iyo. ka yan. Okay. Magkano na po ang lote ngayon sa Legazpi? Hindi ko na alam. Mga Hindi. Depende Depende sa lokasyon, sa ibang parte, sa ibang parte. Depende pa rin kung Commercial. Sentro? Residential. Tapos sa Ah, location. Kung binabaha. kung binabaho, hindi binabaho. Gusto mong pigabaha, Oo, barato. yeah. Depende. Depende Ang presyo, nakadepende sa location niya. Location, Kung oo. anong prevailing dyan. Kasi may I prior sales na dyan. see. Ito ang magiging base mo. Mm, Naging mm. prior sales. Okay. Bakit po ang lote nagdi-devalue? Nagdi-devalue? Evaluate Hindi kayo? Appreciate. man. Nag-appreciate mo Appreciate, ang lote. balay ang Balay, so depreciate, lalong Naglalangkaw. nagtataas. Maski pigbabaha yan, naglalangkaw yan. Yes, sura. Diba? Yun, Sula aman, so improve, So, sumunod ta. balay. Ito nagluya. Oh, okay. Sige. Nasa board exam yan. Talaga? Ayo po. Di aram ta nang haputag ang sarong ang timba ko na. Aram ta. Ang lote, Appreciate ang lote. Nag-depreciate balay. Ayun. Yan. Oh, yun, narimante na. Pagkakapot na araw kaan, araw na ko ng simbag. Nagkukuhan mo sa'yo. Pero may nag-appreciate. Ay, uy, Iyo. uy, sip-sipon sa imo. Gari, mautro pa ini si Sami. Hello. Pa. Afternoon. Pa. Uto duman sa bugtong. Oh. Kira ng per square meter. Saan na bugtong? Sa may ace. Ace Medic. Sa may Ace. Medica. Uto may 25 na dyan po. 25,000 per square meter. per square meter na pare? Per square meter. Opo, 25,000. 1,000. Ako Up. muna ako 35 na. 35. O baka, pero may assume na ang trend duman 25,000 per square meter. Ipabakal ko na itong lote may dumaan. May lote ka duman? Wa. Ota. Ay, ba akong lisensya ugaring? Bako ugaring ako kuan. Bako ako kulurum ako ka pare sabi ni Ma'am Linis pag ka ngayang kuan. Kulurum ka. Perang square meter ito? Tawag ka na sana, informer. Perang square meter ito? 293. 293 square meters. Opo. I-compare mo sa kota. National road po? National Road. Oo, sara ni sa tinambo. Ace. Oo. Okay. Sa taning mismo kang ace. Para mo makota, ang informer pala, may share Oh, referral. Referral. Siyempre. Ba't ang informer baga? Pag-iinitan niya. Referral. Ayo. Para mo makota, may takon kitang broker digdi. Iyo. Ano? Basta clean title. Clear title lang pa de. Clean title. Kasi nakapangaran yan. Oh, siyempre sa magagong. Sa indong duwa? Yap. Oh, sige. Tiwala ko sa imo. Sino mag-agum ni Madam, ha? Oo. Oh, sige. Kaso rin pinang taon na ni Dom na-acquire. Wala, aloy na. Aloy na? Magsuta pa ka mo ni Madam? Ay, di naman, magagom na. Oh, sige. Para mo makuta. Informant pala. May dilin siya man. Oh, siyempre. Magkabaka lamang kita kikuan kay ano niyo. May share. Naling mo nang gibugib. Ikan mapabakal. Ika paan ma-share kan. Latuson ta kayo na. Nga, tigtawan mo man ako. Ayo. Oh, sige pare. Salamat. Okay, thank you. Bilbid mo Madam si Dr. Eve Grulio. Ma'am Linitz. Hindi, saan siya? Ganun ka part-time dyan sa retired principal. Ganun yan sa DICOM si siya. Hindi ko na Dr. inabot. Eve Grulio. Eh, sus, magkatuparan ka mo itong duwa. Sobra sa rayot, ang isuro ninong duwa. Grulio. Grolyo. Oh, mga barkada ta, mga listeners tayo. O sige, paano pa ang gusto tabing i-share ay heras ta tabi, madam? Ini, nagdigdi kami sa imo, tamatao kami kayo ng certificates to you and to Ma'am Brenda. Okay, sige. Si Ma'am Brenda kaya nasa Manila. In So, behalf iwawalat of Ma'am niya sa Brenda, dyan. ako nasa na po. Okay. Anong tama, Madam Lynn? On behalf or in behalf? In. In, very good ka talaga. Pag-testing ko man sa example, tama Oo, sa yung simba. katulungan. Paano palang kunasala ako? Okay. Sige po, basa. Pwede ko na basahon, ini. Sige po, madam. Sige po. Real Estate Brokers Association of the Philippines, Incorporated, Legazpi City, Albay Chapter. Certificate of Appreciation is hereby presented to Henry A. Maceda, DCGB Vice President for Programming, in deep recognition of his invaluable support to the association in disseminating information and announcements of the Real Estate Brokerage Seminar
for new salespersons held in Legazpi City Convention Center from August 8 to 9, 2025 on his radio programs. Given this 15th day of August 2025 in Legazpi City, Albay, Philippines. Signed, Joseph Jacques T. Baldosa, REB President, Rebap Legazpi City, Albay Chapter. Yeah. Signed, Uh-huh. Elenita Tan, Eltan, PhD, REB, Advisor, Board of Trustees. Signed, Jerry P. Salting, ENP, Environmental Planner, REA, Appraiser, REC, Consultant, REB. Secretary, Rebap Legazpi City, Albay Chapter. Iyan. Na kayo may mga may kataning ano? Yes. May mga aram. Pagtagan mo man kay, Yun ano yan? Henry Maceda nga ka. Lagdan mo man bar. Bar. Yun pwede di. Ah. Kumako Didi. Ano man Didi? Didi. Tapos nga. Upi. Upi. Kama Didi. I remember the OP. Anong We OP? had one sister, Madre. Yeah. Nag-register siya, Mm. yung OP ba ganyan, yung Order of Preachers, Yeah, di ba? oo. Nung umabot sa lisensya na, tay binutang pa niya, na hindi man na to dito kay Pan. So Ah. lisensya niya, Datuop, kasi napilido niya Dato. Iyo man ang DATO. ano. Iyo. Bintangan niya ning OP, di OP. naging Datuop. Bago na problema lagot. Ano problema Yun man siya? ang ganda, di. Kasi di man kay Pan kasi, ang Order of Preachers kung ano man Iya. na. Iya. Di Di man man kay Puhan. Ako kaya Henry Maceda OP. Anong OP mo? Didi. Anong OP? Ano yan? Order of Pugi. Bago yan, Diba? ha? Diba? Bago OP. yan. OP. OP man, nandidi. Didi, daing dae. Ding, ding. Pugi ka, pero daing Bawi dae ka. sa pogi, bawi sa pogi. O sige po. O di, Okay. salamaton tabi. So, wala ta na. Same Iyo po. certificate is given to Napapicture Brenda kita. Bayona. Ngay picture daw tabi kami na. Makumisan muna po kami mga tugang. Alas 3:32 ang oras sa Pilipinas. Magbabalik pa ang programa. Magkalipas lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8
a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital. Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piuduran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee and Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya ni Nabalto, Hadro, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Ibalong! Ha! Ibalong! Ha! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibi ali sa Indo. Danganing ini sa to pagtripo nini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paninimagan sa lamang saro. Itagabos tiniripo ninyo sa Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES! Sa kalidad, sigurado ka!
ka sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Anong pinaturo sa kuya ni Jimmy ng mga video digdig? Gari, may issue na naman si Jimmy, Gariguan na naman si Jimmy problema na pigpadara sa kuya sa na-discover niya duman sa Kwan, sa may party kan sa may party po kan ginubatan albay. Alright, sige. Halat-halaton ta kung ano po yan mga tugang na report na iyan ni Jimmy, digdi po sa tuya na programa. Ay, imagine yun, yan pala naluti pala dyan yun sa Kwan, adi. Iyan na a little of ni. Yan pala June na kuanan adi. Yan pala na sa may bugtong adi, sa may Ace, Salbatana. Imagine 25,000 pesos ang per square meter diyan. Ipala adi. 25,000 pesos. Sabi ko gani, sir sa is kung aram ko sa dapat dahil ko palang pinabakal ito. Adi. Ay nako, dahil bali. Besa na, yun man ang buhay. Ngunyan, pag irestoryahan ta mga tugang an mga bagay-bagay na pwede niya to na mapakinabangan ngunyan na hapon. Kita kayang mga tao, gusto talang na magtrabaho, sabi digdi, gusto talang na maggibo, gusto talang na arog ka ini. Pero kulang kita yun ki pagkamuot. Dapat palan, in everything we do, dapat igwa ang kihalo, sabi Junior, na love. Uyog-uyogon mo ang Jerome. Ang gabustang pinagigibo palan, mga kapingki, dapat may halo siya, mga tugang na love. Sabi nga ni, doing small things with love. Ang gabustad ang pinagigibo, mga tugang, maski saradit sa ng bagay, dapat pigigibo mo iyan, iguanin pagkamuot. Magayunom pala na adi. Pigigibo mo tabi yan, should have mga tugang, may love na pigaapod. Tangali na, magayon ang resulta. Tama? Di ba arog ka yan, tabi? Arog ka tabi mga kapingki, adi? May love, may feeling of love. Tangani mga tuga, magayon. Maski anong pigigibo mo, sadit na bagay, dapat may pagkamuot. Gariman sa na Junior, so, tamili ka nagkusido, di mo na pinasiram-siram, tamili ka nag-on-on, basta mo sa sinugba sa tubig na binugtakan mong asin, binugtakan mo kung ano, di mo lamang liluto siya na may halong pagkamuot. Tako ng pigigibot tadaa, mga tugang deng halong pagkamuot, de tabi mga tugang ki marhay na abutan ta. Paano ka? You are doing it for compliance. Uyog. Ayos man na research ko, adi. Pinagigibot tada, mga tugang ang sarong bagay kung kita nagtatrabaho sa gobyerno o sa pribado, pigigibot lang iyan for compliance. Nalingaw na, dapat pigigibot iyan, mga tugang, may halong pagkamuot. Uyog-uyogon mo yan. Ha? Pigigibot na dapat iyan, mga tugang, may halo na, ano ini, na mga, tailingon mo, kung kita nagigibo sa loob kang harong tapi, pasiram-siram tabaga. Pero kung sa ibang, arog na kang attitude dyan ng mga workers, dapat, maski small things, big or small things, dapat igang kahalo na love. Oh, magayon man, adi, doing small things with love. Di ba? Arog pala na iyan kaiyan, tabi, mga tugang na, ang dapat niya to na gibuhon bilang saro tabi na tawo na naghanda mga tugang sa siring na bagay. Oh, nakita ano man sa tuya ngayon na ano yan na pinag-ururunan. Kaya maski salit na bagay, dapat mga tugang pigigibot iyan na igwapo nin
pagkamuot. Wow! Di baga? Galing pag nagluto ka, igwa ngayanin pagkamuot. Igwa dapat iyang ki halo mga tugang na may gani sabi nga ni sa madaling sabi mga tugang pigigibot ayan na udok sa buot. Di ba? Pigigibot ayan mga tugang na udok sa buot tabi. Ang sa tuya na bako na basta mo sana iyan na titrabaho na bako lamang mga tugang udok sa satuyang buot. Tama po mga kapingki. Anong masasabi nindo? Di ba? Tama kita. Sa naman na bagay, dapat gigibon mo na udok sa buot. Di ba? Tabi. O, Igwa kita mga tugang kimahiwagang tanog. Mananaw tabi kita ki 100 pesos para po sa mahiwagang tanog. Alright, sabi digdi. Good afternoon po, sir. Good afternoon po, sir. O sige, pagkatapos kang report ni Jimmy, may babasahon tabi akong text. Iyo. May babasahon akong text, may hapot siya dyan tungkol sa iyang boyfriend. Sus, Mariusip, maski ano na sa napigurunan tadigdi. Aramonta mo na mga tugang ang report ni Jimmy. Hali po dyan sa luwas. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa lusin proteksyong kang atay. Ini po may Silimarin na highly served natural kay adigta. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtawan ng proteksyon. Sural daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man po yan sa oral daw. Tanganing mapugulan o mabawasan ang danyos kayan. Efektibo man yan para mapugulan ang paghubag. May bisyo man wara, mahilig man uminom mo dahi, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga panginot na butika nationwide. Report, hali po dyan sa luwas with Chief Jimmy Nasalita. Jim, good afternoon. Yes, BP. Yun man giraray ang ginaramit kan DPWH sa proyektong rehabilitation kan mga ruminampahog na mga tinampo sa rutang Ligaw-Piodoran Road. Ang gabyon tabi, BP, para sa karaman kan mga tagantabay mo, yun na itong kari mga gihoy kadarakula na mga spring na iyoan patusan sa radit naga po na naging kwadrado na iyoan kinaramada sa mga bakilid tabi bibi. Kan inot dati na ining pigkontra na former Mayor Alan Arandia sa pagsabing dati na ining ginamit tinaplikar na sa mga nagtuturupag na mga hampason at nampo. Resulta, ibinula no gumagit sa diskaril na train. Sa pagsabing saradit na gapo, pinaratos an kanibang klaseng wire daing pilote. Imbes kinaramada ini sa turupag na porsyon kan bulod kan kung matatandaan mo baga kan sa pagpasiring niya to sa Pantaw para sa Operation Daramayan nagkaragian tabaga tabi bibi sa mga tinampo dyan sa Ligaw-Piodoran na nagbaragsakan pati mga bulod. Ngunyan naagihan ini kan DCG Biños yaon sa mga gilid kan na tinampo an gari mga wire na iyo ang pigpapatusan sa radit na mga gapo pinagkakamada sa mga gilid kan na tinampo. Ngunyan ang mga nakakaagi kaini kasi nakakahiling naghahapot ano ang garantiya kan kalidad kaini na proteksyonan ang mga bakilid na mga tinampo asin mga bulod. Yung mananggada, no? Na previous nang inaplikar ini na guminaraba na kaninot pero yung man giraray ang sitwasyon sa ngunyan ginamit na
sistema Mm. kan pag rehabilitar kan Iyo. mga tinampong nagkawara si Rensilio kan minaging bagyong Christine Ganon, Jim, di ang pigtatakla. Doon na-report mo lang kay Nilot, di ba? Napigpapatos dyan. Di ang pigtatakla. Pagkapatungi kan, si Simento, di ba? Dahil man simento. Pipatosan na kayan. Oho. Bako may iba manan sa, ano nga sa term kaan, garo chicken wire, iba man siya, di? Parang araw ka. Baka sunod kakarulukot yan, di ba? Oho. Tapos pipatos dyan. Oh, kari mga kulungan kan manok. Yan. Tama ka. Saro ka ng sitwasyon. Oho. Ay, Sa simento. Si winasiwas niya tong winasiwas sa palibot. Oo. Kan sa tuyang kamera, sabay Oo. niya to kalaggalag. Mm. So, transparency board. Yeah. Gulping seksyon, nagkaapat gayo ditong seksyon na mga tinampong pig-apply karan kansiring na pasistema Oo. ng teknolohiya. Mm. Ura barang kay transparency board. Kasi daw project ini. Wala man kita mahaputan. Aralang ka pati Jimmy, adi. Ang mga heavy equipment wala kay pangaran. Dahil man. Garipi pa siguro naman, adi. Ano? Ang tutok baga patikan so expose ni PBBM mga flood control projects. Yung baga. Kasarap ini. Pero milyones ini. Yung man nga, adi. Dahil kisiminto. Pero Jimmy, so sa side pa lang ka, gari hagdan, di ba? Nailing mo ini? Gari hagdan baga na. Gari hagdan, pero darakula o na ang space. So sa'yo na parte tabi, Jimmy, sa Piodoran ini? Sa'yo parte na sa Piodoran? Sa'yo parte sa Liga Piodoran ini? Ikaw Piodoran yan tabi, bibi. Pun dyan sa may malama. Yan, no. Oh, may sinutan ka na Paul ba? Aram mo na, alas ako na, aram mo, tama ang observation mo. Sa kuwa role, as in sa construction, dapat may transparency board yan. Gari may nasa kanya. Pangaran kan mga kontraktor, yaon so amount, date of completion, Requirement bagay yan. Iyo, tama ka. Dahil ka sasagi buan DPWH. Oh. Ano, dahil kaya nagtutuyaw. Para kinagtutuyaw ka. Iyo, adi. Taxpayer baga kita. Dapat aram tayan. Yeah. Oo. Isa Ay, na aputan nako. tadigde. Ano kung nakaabutan kay Mayor? Isa na mayo. Mayor Can Piodoran. Bako Piodoran area ini? Sa Piodoran, dahil man ini nakalaog. Ah. Ikaw ini. Ang po na kantabi, Jimmy's Cyclone Wire number 12. Maski ang number 30. Oh, Ano ang may- kasiguruhan takaan? May pinara sa kuyang pangaran kang kontraktor. Subulod nga ni, nagtutupag. Iyo man na nga, no? Yan pa, kulangan ni ang tabon pag... Ay, nako. Wala man ako nahiling kisiminto, bibi. Oh. Dapat may... Di na bubuhusan kisiminto ini, James? Wala man ang kisiminto. Yun na ini, final na ini. Dahil ko masabi kung final na yan. Pero garo yun na. Ay, nako. Sige, ihaputan daw yan sa DPW. Kung kayo, si Engineer Mier, si Pinsan, Iyo. kung ano ini, applicable ini dikita sa tuta. So, inot, na pinag-apply ka ini. Garap, huwag ka na sa train bagang nakuhaan, Oo. na diskarel. Correct. Okay. Pero Okay. milyon ini, isa'y contractor ka ni. Okay. Taxpayer kita, dahil kita nakakairisi. Yeah. Oo. Pigpadumanan kan sa tuyang babayad na buhay sa gobyerno. Nya to ta pigtutulorar ini kan mga ahensyas kan opisyalis kan gobyerno nya to na daiki transparency board. Oo. Okay. Yan sa BBP an sa tuyang mga naliskay na mga sitwasyon sa Pangyari. palibot, Jimmy na salita ni Jimmy nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Sabi kan texter ta, may pinasara sa kong pangaran. Salamat po ha. Tayo pa kuhan ko tabi ni, pa-double check ko tabi sa kuhan ini o sa DPWH. Ano? Congratulations tabi, amigong Raul Calio. Maray na agad tabi, amigo. Maray na hapon.
Sa tuyang amigo dyan sa PYC Enterprises. Kaya pag malinig ng signal ni Jimmy, ang signal ni Jimmy powered by PYC Enterprises. Yan tabi ng mga VHF radio, kasi pa pang mga radyo-radyo. Diyan po mga tugang sa kwan, diyan po sa tuya tabi na Urosite, nasa Urosite yan. Kasi si Madam Marisa Calio, Sir Raul Calio. Yan, marina agamigo, marina hapon. Sa indong duwan, ha? Mga bisip na pangangaipo, maray po dyan ang mga VHF, buwan iba pang gadget, makosog, asin klarado. Sige, alright. Now, may text digdi. Sabi niya, good afternoon po, Henry. Good afternoon po, sir. May boyfriend po ako. Hay na nga nito. May boyfriend po ako, halos 2 taon na po ang aming relasyon. Pero po, sir, hindi ako masaya sa kanya dahil hindi ko na-feel ang pagmamahal niya sa akin. Gusto ko lang pong itanong kung bakit ganito ang aking feelings. Pero pag nakakakita ako ng babae, na-appreciate ko po siya, lalo na pag maganda. Nalilito po ako. May problema gayod ini, no? Adi, may problema gayod ini o sa iling ko. Adi, gari may problema ini gayod. Arog kay ni, gari, arog po kay ni Miss, Madam, arog po kay ni, ha? Kung day mo na nagugustuhan ang relasyon nindo, nataman tayo pagpapadagos mo pa iyan. Anyway, ang sa indong relasyon, party kan courtship, relationships, bako yun, John? Nataman tayo pagpapadagos mo pa iyan, kung day ka naman maugma. Pero ako sa iling ko, kung bako ka maugma sa lalaki, bakay ka may pagkakwang ka, may pagka ano nga na po so pwede sa babae, pwede sa lalaki? Tumbatindog. Ay, patawadon kita. Tumbatindog nga na po kaya. Kano naman yan nagkari si pantangon niya na hapon. Gusto sabihin ka ang tabi ni ining texter ta. Pero aram mo, di ako pwede mag-advise sa imo na ipagpadagos mo ang feelings mo, tabi. Di ako pwede mag-advise sa imo na itong feeling mo dyan sa girl na pag nakakahiling kang magayon na appreciate mo, di mo ipagpadag. Ang attraction, pwede. Pero, I mean, bako po, paano na pagtaram ka, hindi kita maka-offend. Pero bang, kung sabihin tabi, di mo pag-develop sa buhay mo, yan ang pig-apo na same-sex attraction, tabi. Di man ki, sa totoo lang, ako kitang mga lalaki, naka-appreciate kita ika Jerome, naka-appreciate ka Jerome kay gwapong lalaki pag nakailing ka? Naka-appreciate ka da eh. Ako da eh, pisip ko, gwapo ako dyan. Ano? Pero ikatabi, miss, naka-appreciate ka kay magayon, appreciation is okay, pero ang gari you are attracted na sa iyang nagagayunan ka, iba yun yan, di ba? Iba yan, tabi, iba yan eh. Paano na? Baka makasubra ako magtara, maka-offend ako kay feelings, no? Pero, gari mas, yan, may boyfriend ka, nataday ka maging maugma. Di ba? 2 taon, imagine 2 years na ka mo nag-iba-ibahan, di ka pa naugma sa boyfriend mo. Di ba? Di ka pa na, di ba? Oh, pero, ang advice ko sa imo, final, dai ka magtuod na ika namumuya ka sa girl, tabi. Mas magayon kung sa boy ka namumuya. Bako yun, Junior? Mas magayon kung sa boy ka namumuya, tabi. Ding madaog sa boy and girl relationships. Amo taon ni si Joshua. Bako yun, Joshua? Ding madaog sa boy and girl relationship. Regardless of your status, pero kung babae sa babae, salbata ng pangyari sa mga baka. Ikaw akong kamidbid ka yan. Nagparanipis ang talinga niya. Hindi ko alam kung nata, ang talinga niya
Autik na ni Joshua. May nagkontra na oy. May nagkontra. Gari may problema ka kay Jasmine Joshua. Gari may problema ka eh. Gari may problema. Di ba? Arog ka ni. Baka biased ako sa arog ka ini. Pero tabi, kung ikaw kang same-sex attraction, kanagatindir kami sa Manila kang kwan. Ikaw kay mga speakers na mga dating gay, nag-aragom junior. Nag-aragom sinda, gay sinda, nag-aragom sinda. Kasi, di man nila pig-practicean sa indang pagiging gay. Inako ninda na biologically, sinda po lalaki. Tamas ka nang gibuhon mo, ang lalaki, maski nagpapalda iyan, pag tinikwil mo yan, junior. Tama, John? Pag tinikwil mo yan, pag dang kimadulagan, tumanga ka kaan. Tama? Oh. Sa girl, malay ko po, bay na kaya ni? Dumang ka na sa boyfriend mo ni? Okay na ito. Magtagay, gusto mong maugma? Tagoday ka pala naugba sa boyfriend mo para ba iba? Gusto mong maging maugma? May recommend ako sa imo kung paano ka maging maugma. Di ba? Try to find out a person na you will be happy. You will be, maghanap ka kay friend mo na, so gari ka pareho ang frequency mo na magiging maugma ka. Di ba? Na, ito man ang pwedeng connection mo duman sa boyfriend mo. Di magparatuod ka iyan. Tabi, ha? Okay? O sige. Yan ang masasabi ko tabi iyan sa sa imong text sa kuya. Tara mo, dapat kita, kamo, tabi, ang pinaka apresyado tabi na relasyon, iyo ang lalaki sa babae. Bako yun. Pero kung yan ang feeling ta, respetado tayo. Pero po sa iling ko, dapat tabi kita maging, dapat naka-align kita. I know you're everything that I've been looking for. And I look into your eyes and could not ask for more. So it's only fair to lay it on the line. Happy birthday po kay Brian dyan sa Sunshine International School. Then kay Teacher Ophel, maduman ako ngayon sa Sunshine ta. May imbitasyon naman yun yun. May karaunan. May karaunan naman kay Teacher Ophel. Teacher Ophel, good afternoon. Good afternoon, Hen. Salamat, pinatugtog mo ang paborito kong kanta. Pag paborito mo ang sarong kanta, dahil ka magluha. Magugma ka. If I ever fall in love again. Hello, good afternoon. Good afternoon, Migo. Good afternoon, Migo. Karaman mo sa nag-text sa imo, mag-consult pa sa ko. Migo, i-greet ko lang na happy birthday. Si? So, taga-Kamsor. Ano pangaran? Just trust in me. Letter M. Letter M. Letter M? Ano? Babae yan? Lalaki? Pinatulang. So, pinistuya ko mga sa imo. Ayaw man ang gani. Purpundo ka na doon. Tamayagom ka na. Iya, maramang na akong gigi mo maraw. Ayun, sa bala pa. Nag-greet pala. Taga na buha, primo. Ay, Migo. Taga Nabuwa. Igwa kumiguki kami bigyan sa Nabuwa. Ang apelyido Cantal. Ito. Taram ko na sa apelyido. Okay na. Abay na. Tabagin ka ng pangkiribok. Iyo. Alright. Bye-bye. Salamat. Goodbye. Mga tugang saga naman, 5 o'clock in the morning. Sa programa niya tong Morning Hearing. Goodbye. I love you all. God is good all the time. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel, ang taunang pagdiriwang ng KIPIA.